Magandang umaga, nagbabalik ang Panahon TV. Ayon sa BFAR, ipinagbabawal pa rin ang pagkain ng anumang laman dagat sa mga sumusunod na lugar dahil nga sa nakakalasong kemikal dulot ng red tide. As of January 14, 2019, pinagbabawal pa rin ang pagkain ng anumang laman dagat sa baybaying dagat ng Pampanga, Bataan, Puerto Princesa City ng Palawan, Dalawis at Tagbilaran City ng Bohol. Matarinao Bay sa Eastern Samar, Lianga Bay sa Surigao del Sur. At Tacloban City at Cancabatao Bay sa Leyte. Para naman sa mga babiyahe ngayong araw dahil para pumasok yan sa eskwelahan o trabaho, alamin muna ang mga lugar kung saan maganda ang kalidad ng hangin sa air quality mula sa DENR. As of 4:43 ng umaga, maganda ang kalidad ng hangin sa Mandaluyong, Taguig at Parañaque. Gayun din ang asa ang kalidad ng hangin sa South Caloocan, Marikina at San Juan. Pati na rin sa Pateros, Malabon at North. Maliban na lang sa North Caloocan na maasahan ang mababang kalidad ng hangin. Kaya yung mga motorista natin o mga may balak bumiyahe, iwasan muna ang itong lugar. Para magbigay ng mas detalyadong impormasyon sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, narito at makapanayam natin si PAGASA Weather Forecaster Meno Mendoza. Magandang umaga, Meno. Unahin na natin agad para sa mga kababayan nating papasok ngayong umaga. Para mapaghanda nila, ano ba magiging lagay ng panahon ngayong araw at pakidagdag mo na rin kung may nakataas pa rin bang gale warning sa mga baybaying dagat ng bansa. Magandang umaga din, Patrick, at magandang umaga sa ating mga kababayan. Sa kasalukuyan, bahagyang humina po ang epekto ng ating Northeast Monsoon o Amihan dahil po yan sa umiiral na high pressure area o ridge ng high pressure area dito sa Hilagang Luzon. Kaya asahan po natin na dito pa rin sa Cagayan Valley Region, probinsya ng Aurora, magkakaroon tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong mahinang pag-ulan. Samantala, dito naman po sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, gaya na rin sa nalalaking bahagi ng gitnang Luzon, asahan naman po ang maaliwalas na panahon na may mababang tsansa ng mga pag-ulan. Sa Metro Manila at sa nalalaking bahagi ng ating bansa, asahan pa rin ang maaliwalas na panahon, subalit may pangapanandalian pa rin buhos ng ulan na dulot pa rin ng ating mga localized thunderstorms. Sa ating mga mangisda naman, wala tayong nakataas na gale warning sa kasalukuyan, kahit ligtas lang makapalaot saan man baybaying dagat ng ating bansa. Ang ibang ingat lamang ang ating paalala dahil nga po dito sa silangang baybaying dagat ng ating bansa magiging katamtaman hanggang sa maulan pa rin ang ating karagatan. Sa nalalabing mga baybaying dagat naman, magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Meno, ayon sa datos, ang peak season ng Amihan ay tuwing Enero at Pebrero kung saan ay itatala ang pinakamababang temperatura sa ilang lugar dito. Meno, noong nakaraang Miyerkules na itala sa Baguio City ang 9 degrees Celsius na temperatura. Mas malamig ba ang inaasahang pagbugso ng Hayang Amihan ngayon kumpara sa nakaraang taon at posible pa ba itong bumaba? Okay sa ngayon, sa linggong ito, inaasahan natin na medyo tataas ang temperatura dahil nga sa paghina ng ating, bahagyang paghina ng ating Amihan. Subalit babalik ito sa susunod na linggo at posible pa rin nating ma-enjoy ang lamig ng mga panahon. Meno, ayon nga sa PAGASA, ngayong buwan rin ng Pebrero, isang bagyo ang maaaring pumasok o mamuo sa Philippine Area of Responsibility. Meno, para mapaghandaan ang ating mga kababayan dahil simula na naman ang pasok, may binabantayang ba tayong sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa susunod na mga araw? Okay sa kasalukuyan, wala tayong nakikitang anumang sama ng panahon na posibleng makaapekto o mabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa susunod na 2 hanggang 3 araw. At yan ang latest. Maraming salamat, Meno, sa ibinahagi mong impormasyon ukol sa lagi ng panahon. Nakapanayam natin si PAGASA Weather Forecaster, Meno Mendoza. Diyan lamang kayo, magbabalik pa ang Panahon TV.